nakabalot ng tela. At sariwa pa ang umbilical cord. Ganito nadiskubre ng mga residente ang bagong silang na sanggol na ito sa gilid ng isang highway sa Barangay Lipit Norte, pasado 1:00 ng madaling araw, May 5. Dalawang mag-asawa ang nakakaalam doon, ma'am, kasi sila nakakita tapos report lang sa barangay hall. Then pumunta na kami doon. Dinala sa community, ako na naiwan doon sa Lipit Norte, doon sa pinangyarihan. Sa investigasyon ng barangay, posibleng dayo ang nag-iwan ng sanggol base na rin sa kwento ng ilang residente sa lugar. Sigurado namin hindi taga Lipit Norte kasi may nagsasabing nagtatanong kami, may nagsasabing galing sa Pusurubio, single na motor na 2 lalaki, 1 babae daw. Kaya nga sinisigurado namin para hindi kami magkamali. Sa ngayon, nasa kustudiya ng Manawag Community Hospital ang sanggol kung saan patuloy na minomonitor ang kalagayan nito. Nauna na ring naghatid ng tulong ang Manawag LGU at nakatakda siyang ipasakamay sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sinubukan naman ng news team na makuha ang panig ng Manawag PNP pero tumanggi muna silang magbigay ng pahayag. Jose Robert Inventor, RNG News.